What's up guys? Welcome back sa aking channel. So, for today's video, ang gagawin natin ngayon ay unboxing. Unbox natin ang na-order kong mini microphone galing sa Lazada. In-order ko po siya nung... So, yun na nga. Huwag na natin patagalin to. Bagong lahat, intro! So ayun, sa katunayan guys, nabuksan ko na siya sa box. Ito na po siya. Ang mini microphone na galing sa Lazada. Yung kasalukuyan gamit ko po ito, matagal na po kasi siya, kaya umorder ako ng bagong mini microphone na nagkakahalaga ng 169 pesos. Biruin mo yun, 169 pesos guys, may microphone ka na. So ano pang inaantay natin? Open na! Yan! Ito na po siya guys. Ganyan lang po siya kahaba. Ito po. So guys, pagka order po kayo ng mini microphone, dapat po yung tatlong line. Ayan po yung tatlo. Ayan po siya yung tatlong line guys. Dapat po tatlo po siya kasi po hindi po compatible pagka dalawa po guys. Hindi po gagana yun. So ayun, ikot-ikot pa. Ikot-ikot. Gagamitin ko na siya ngayon, guys. Ano ba 'to? Ba't ang daming ikot-ikot? 'Yon. Tingnan natin kung may pagbabago sa audio test natin mamaya. Siya, wala. So parang mas mahaba yung luma ko kaysa sa bago. So gamitin na natin. So eto na nga yung na-order natin sa Lazada kanina guys. Yung kanina talaga siya dumating. Hello, mic test. 1, 2, 3, mic test, mic test, mic test. Ganyan na po siya kalakas guys pagka nilapit. Mic test, 1, 2, 3, mic test. So, eto po yung luma natin ginamit kanina. Ganyan po siya. Medyo may pagkakaiba. Ito po, medyo malapit yung ano dito siya. Yan. Yung isa po, mahaba yung ganito, yung ewan ko ang tawag dyan. Pero guys, ano din po siya. Tatlong linya. Kasi hindi po talaga umorder ng hindi tatlong linya. Yan po. Yan po siya. Tatlo. So kung order po kayo sa Lazada guys, umorder po kayo ng tatlong linya kasi hindi po siya gagana kapag dalawa lang. So ayun, na mic test naman natin siya. Kung gumagana guys, comment down below para malaman ko po. So ayun, hanggang dito na nga po nagtatapos ang video na to. So guys, kung may natutunan kayo sa video natin, mag-iwan kayo ng thumbs up! Thumbs up lang guys! So ayan. Maganda naman yung ano. Yan, maganda guys. So ayun, hanggang dito na nga lang ang video natin guys. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Yan, dyan. Channel Renzi TV. Or Renz TV, I mean. So, goodbye guys. See you on next vlog natin. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's